ito yung bago nila? Yun yung bago yung Zinger Steak 120. Ito pala yun. Ano naman yung sa'yo? Zinger Sandwich. Ang tawag yan? Zinger po. S1. Ito page. S1. May model pa eh. S1 yan. Zinger. 147 yan yung sa akin, 120 yan guys. Pero iba rin yung charge doon sa iced tea. Magkano ang iced tea nila? Iced tea nila is, I don't know. May additional. May additional ito. Ito yung binayaran niya. Yan, ito. May yellow. Ano yan? Zafferano o margarine? Ano ba yung flavor na yun? Tikman mo. Malaman. Tikman ko yung yellow na parte. Tikman natin yung yellow na parte, guys. Ito, oh. Butter na may herb. Yun, herbs. Ewan ko kung ano yung herbs nila. Meron silang in-sprinkle na green, na dried na green leaves. I don't know what's that. Parsley. Para maging mabango at spicy. Tapos, ayan. Ang daming tao. Daming tao guys dito. Kain tayo. Tapos ito naman ay yung Zinger steak. Of course, this is chicken. I-search ko nga kung ano saan galing yung Zinger. Z-I-N-G-E-R na word. Kung saan galing yan. What does it mean? Stop. Daming tao ngayong Lunes. Sausage and tocino and hotdog. Tocino. Ito. Pareho lang to, no? Ito yung Kings. Tapos yung huwag na kayong mag-bacon. Ito lang. Ham. Minsan. Nasusumpungan. Para sa pizza. At saka yung longganisa niya. Yan. May longganisa yung sausage. Tsaka hotdog. Classic. Classic lang. Okay. Then eggs. Kuha ako ng mixed veggies. Kailangan po mixed veggies dito. Kayatang wala. Corn carrots. Ang liit. Broccoli. Wala yung mix. Meron dun. Green peas lang. Green peas na lang. Wala eh. Green peas. Kaya mo na. May corn at carrots naman. Ano pa? Yun lang. Wala nang ganito tayo? Crab meat? Wala na? Ha? Meron kasi noon hindi nagamit eh. Maliit lang. Ay. Yan.
Crispy sticks. Yan. Ano, day? Kamaw na. Ay, salamat. Kaya way makatabang din rin. Magbitaw, ganina gaday. And then yung kasim. Ito may nahiwa na da. Nahimay na. Gusto kong kuhaan kay na ito. Nice, oh. Ha? May tugi. Kung makita. Wala, walang tugi. Kumuha pa man din ako ng pambalot. Ay, wala. Yan. Kuha ko dito para sa salad. Pabuhay ng dugo. Sipong. Wala, walang tubig. Parsley. Ay, salamat. May arabula. Usarapod na putos. Muna gamon na ko nga salad, pero wala nailain. Ay, nagbiling siya gamay para na ako. Maura gyud kuno na. Ana, okay? Apoy basil. Saan naman to? Saan naman ka? Oh. At oh. Try natin to. Di ko pa na-try to. Itong blue. Hell Ako. versus Thunder. Yan. Delikado yan. Hell na. Hell versus Thunder, guys. Ano kaya? Sino kayang panalo? Last time, ang pinaglaban natin is Black Mamba versus Monster. Ngayon naman, Hell versus Thunder. Yan. Tingnan natin to. Yan. Tigisa kami yan. Doon na yan. Doon na yan. Bili rin akong sardines. Saan ba yung binili kong sardines? Masarap ba ito? Try ko ito. Try ko ito. Never ko na try. Saba. Saba. Ayaw pagsaba sa saba. Ay, pagsaba. Saba akong sudan. Pagsaba. Saba ang akong sudan. Ay, numdum ko guys. Kaya nakakita ko atong champurado na tingi-tingi. Ngayon, mupalit ko og malagkit. Teka lang. Wow. Malunggay, pancit canton. Let us try this, guys. I-review natin. Bagong flavor ng canton. Let us cook this, guys. Wow, nice. Golden stick. Pero ito yung pancit canton. Ha? Na? Tapos, ano tayo? Ang bugnawa sa sud. Paggawas, my God. Parang yung tierno. Ang init, sobra. Super sobrang init. What happened? Pigar? What happened? Paano natin may karga to? Ang liit ng sasakyan natin. Oh my God, kaigo ba yung town niya? Oh, may sipa. Ang init. Naku, nasunog na.
Kaya naman kasi maliit ang dala namin ngayon kasi nilalakad namin ang papers, registration. That's why. Kaya doon na lang sa lab. Buti na lang at dalawa lang kaming sakay. Okay ipesto ko na yan. Ay, salamat Doy. Oh, thank you. How can I sit? Very hot. Oh my God. Hawakan ko lang ito. Oh, nakakapaso na. Oh, ang init ng salamin. Paano yan? Maluto yung plate natin. Maluto God. Oh my God. Aray ko. Aray. Oh my God, yung coke ni Marco kumukulo na. Oh my gulay. Super init. Sobrang init. My God. It is already summer. Happy summer. Happy holiday everyone. Tara na. Punta tayo sa dagat. Dagat lang kailangan nating hanapin ngayon dahil ang init. So, let us see. Hell versus Thunder. Tingnan natin kung anong malasa niyan. Thunder, no? Maingay. Thunderbolt. Inom. Ano? Sige. Lagok. Nasaan ko yun? Feel the thunder. Fruit bomb. Caffeine powered. Ayan, caffeine powered ito. Ayan. Anong power nito? This is ice cool kiwi. Hell energy drink. Kiwi naman ito, kiwi. Powered by kiwi, powered by caffeine. Taste ko itong Thunder, guys. Yan. Sapa. Hindi ko ma-describe kung anong lasa. Yung flavor ito natin mo. Amoy Ito, anong flavor ito? caffeine. Carbonated fruit punch drink. Caffeine yan eh. Ito naman, kiwi. Ayan oh, nakalagay kiwi. Oh, kiwi. Mas masarap itong si Hello. Ang pangit naman ng Hell. Hello na lang. I-appeal mo na yung circle doon. Pangit naman sabihin hello. Hell. Ice cool kiwi energy drink. Ito ang pangalan ay Hell. Oh my God, may demonyo dyan oh. Ayan oh, may sungay oh. Oo, Naman, umiinom ako ng may sungay. Pero in fairness, masarap. Mas masarap ito kaysa Masarap ba dito. Kaya lang, mas malaki itong Thunder. Mas masarap, oy. Mas masarap yung kiwi talaga. Ito naman caffeine. Magkaiba sila ng sarap. Parang may lasang gas. I don't know. Basta't mas gusto ko ito si Hello. Kiwi mo, God. Kiwi. Kiwi yan. Kiwi. Fruity. Kaya masarap. It's cool. Ayan. Manufactured by Coca-Cola. Coca-Cola nga. Coca-Cola pala ito si Power. Ay, Thunder. Eh, ito. No. Hindi mo nabasa? Ito ay hindi ko alam. Hindi mo nabasa? Pero masarap. At ang price niya, itong Hello, ay, andito yun eh. Ayan o. Ayan o. 250 ml. 34.70. Tapos itong si Thunder, 26.75. Mas mura yung mas malaki. Kaya pala mas masarap to, mas mahal ito, 34.70. 34.70 ito. Ito ay 26.75 lang. Bakit ganun? Mas mura yan, oh. Mas mura itong malaki. Pero mas masarap ito. Ganun talaga ang buhay. Ala, ganun talaga ang buhay, guys. Eto, sinundo namin si
Itong pinaka-espesyal namin na anak. Ayan. At gusto niya magbiglang liko daw dito sa kitchen niya. Ito na ang kitchen niya ngayon, Makdo. Grabe ka, oy. Gusto na naman niya. Kasi hindi raw siya nag-lunch. Kasi, ewan, bakit hindi siya naka-lunch. So, let us go there. At pakainin natin itong ating anak. Ay, ang mga anak nga naman, oo. Blabla daw, blabla. Okay, let's go. Is sa'yo? No, wait, french fries. Subukan ko ba? Saan dyan? Yung isda na bago ba yan? May patatas. Ay, gusto ko rin yan. Dalawa na lang yan? Oh, yan na lang. Yan na lang yung biscuit. Ay, dalawa na. Duha. Eh, si Marco. Parang may potato. Kwan sir, wala na ba yung tartar sauce? Ha? Wala yung sauce. Oo, siya may na mo din. Wala, no? Plain one lang, filet of fish. Ahit na lang. Pwede na sa dugman yun mo, mayonnaise. Ayan, ang mayonnaise. Add-on, barbecue sauce. Namoy mayonnaise. Lahat ka filet of fish. Oo, tapos ang drinks ay iced tea. Filet o fish di mong gi-order. Binakog fish and fries. Oh, yun, fish and Ah, fries. fish and fries. Oh, fish and fries. Iba yung filet o fish. Wala yung tartar sauce man Fish sir. and fries. Sweet and sour lang available. Okay. Okay lang. Okay. Dalawa. With mayonnaise. Ayun, two fish chicken na rin. Mayonnaise or sweet and sour? Mayonnaise yung isa, sweet and sour yung isa. Okay. Para sa dalawa natin. Sige. Try natin guys. Tastiest cat Ang drinks mo. gets them by weekend. Spicy original. Ayun, original sa'yo, ay spicy. Kayo na bahala at ako yung maghanap ng table. Dito tayo. Dito tayo. Sabi ko na nga ba hindi na naman ako magluluto kahit may nilabas ako kanina kasi pumunta na kami ng supermarket. Bumili ako ng tocino, sausage at makikita naman doon sa video ko. Ay! Kasama nitong i-edit ko ngayon. Galing kami doon sa supermarket ng ICM. Bumili akong tocino, sausages, hotdogs, eggs, yung mga pang-almusal kasi yun ang pinaka-importante sa amin dahil ako nag-depend na dito sa mga fast foods. Pero huwag niyo akong gayahin guys kasi hindi healthy yun. Pero hindi may iwasan sa katulad ko na busy na laging may mga lakad, nag-edit, ang dami kong ginagawa, masyado akong action at ang time ko ay gahol talaga ako sa time. Kahit na mahilig akong magluto at magaling akong magaling. Huwag niyong kukontrahin. Totoo naman. Okay, and then madali lang sa akin ang magluto kaso mo nga lang yung time. Gusto ko kasi pag uwi na namin katulad ngayon na sinundo namin yung aking anak. Gusto ko kasi kapag nasundo na siya, makakain kami, gusto ko magpahinga na rin siya, pati ako. Yung bang mas marami na ang time sa pag-rest kasi minsan pag uwi pa namin, may times pa na mag-e-edit ako, merong mga uploads, meron akong ipopost. Alam nyo naman sa business din namin, kailangan ko rin ng time para mag-post ng mga, yung mga properties, minsan ganun. Kaya kailangan ko talagang oras. Kaya alam nyo naman ang katawan ng tao, kailangan magpahinga talaga sa gabi. And then enough sleep, like 6 to 8 hours, kailangan talaga yun. Yun nga, mag-ingat tayo guys, kailangan healthy tayo, pero hindi dapat i-concentrate ang kumain ng fast food. Hindi ko sinasabing healthy. Paminsan-minsan okay. Pero sa amin, minsan nagkakasunod-sunod dahil yun nga, busy ako. Pero binabawi na lang sa mga fruits and vegetables, salads, gano'n. Naman ay gutom na, kaya nandito na naman tayo. Ayan yung pakita ko ba niya. At ayun na yung carbon copy niya. Ayan.
At nandito tayo ngayon sa J.A. Clarin, yung intersection dito. Ito yung City Hall. Ayan, malapit dyan. Tapos yung Q Hotel. Nandito tayo guys sa McDonald's J.A. Clarin. Order namin yung fish and fries. At ang fish and fries nila ay magkano? Magkano pa? Ayun. 155 yan. 150, 145. 155. Ay, 155. Pero, yung kanilang tartar sauce ay hindi available. Ngayon, pag nag-order ka ng sauce, ito ang ibigay nila. Kanino to? Ito ang ibigay nila para sauce dito. Oh, kasi yung tartar sauce wala. Kaya itong sweet and sour ang meron available. Kung magpilit ka ng sauce na iba, halimbawa mayonnaise, dahil yung talagang bagay dito yung sour, yung tartar sauce, ay may bayad siya na 15 pesos. Ito 15 pesos guys. Okay? Ganun. At ikaw naman, Wala pa ako. wala pa yun sa'yo. Kaming dalawa ay ganitong kakainin. At itong isa ay lunch and dinner. Anong tawag doon sa lunch and dinner? Combination? Lunch. Lunch-ner? Lunch. Ha? Lunch. Brunch. Brunch yun. Breakfast and lunch. And how about lunch and dinner? Ulit mo, Dutch. Dutch? Lunch. Dutch? Dutch? Nagutom siya guys. So, let us eat. May katabi ka dyan. Anong gusto mo? Gusto mo pala, ST pala? Dagol? Wow, nakatayo si Dagol na ganun, oh. Ang galing na yung Dagol na. Gusto raw niya yan, kuya. Eh, minty sauce. Gusto niya yan. Ito, ano ito? Namoy niya. Hati raw siya. Okay guys, magpaalam na ako. Bye-bye. Bye-bye everyone. Thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe na. At maraming salamat po sa lahat ng mga kaparte dito sa channel na ito. At yun din, kaparte rin yun. At yun din, kaparte rin yun. Ayan, sila. Bye-bye! Love you guys! See you again next time!